Magandang araw po sa lahat. Um, this is my first time vlog sa my sa YouTube channel ko. Um, gusto ko lang pong ituro sa inyo kung paano mag-apply papuntang Greece mula Cyprus. Kasi ako po galing po ako ng Cyprus, nakarating po ako dito last August 2019. Um, ginawa ko po ito para matulungan ko yung mga kapwa ko dyan sa Cyprus na makarating dito kahit papano makatikim ng medyo malaki-laking sahod ang sahod po kasi dito ay pinak ang pinakamababa is 700 may 800 900 950 1000 1200 may 1,400 depende po sa sa capacity ng employer so ito po yung dapat gawin bago mag apply sa Greece kung ayaw nyong dumaan sa agency pwede po kayong mag direct hire ang una nating gawin, maghanap ng employer dito sa Greece. At kapag kayo po ay nakahanap na ng employer at nagkasundo, um, pwede na po kayong gumawa ng, maghanap ng, maghanap, or bago kayo maghanap ng employer, maghanap muna kayo ng reference dyan sa Cyprus, yung mga previous employer nyo. Pakiusapan nyo na sila ang magiging reference. Kasi, wala pong employer dito sa Greece na basta-basta na lang tatanggap sa inyo na walang wala silang nakakausap na kapani-paniwalang tao katulad ng previous employer nyo na sasabihin yung magagandang qualities nyo, mag yung character nyo, kung paano kayo magtrabaho, kung paano kayo makikikapwa tao. Yun po yung pinaka-importante sa pag-apply dito sa Greece. Kasi po, kahit man sino, wala pong magtitiwala kung wala po silang nakakausap talaga. Sa side ko po kasi, nag-apply ako, Bali Direct Hire ako. Ang nagpapasalamat po ako at may nagtitiwala sa akin dahil sa reference ko. Yung, oh, yung previous employer ko, yung first employer ko dyan sa Cyprus. Sila po yung tumulong sa akin na makipag-usap doon dito sa employer ko sa Greece. Maganda po yung sinasabi nila tungkol sa akin. Kaya po, nagtitiwala po yung employer ko dito. So, ganun din po ang dapat nyong gawin. Bago kayo mag-apply, maghanap muna ng reference. Yung mags magsasabi ng maganda tungkol sa inyo. Hindi kayo sisiraan. So, pag may reference na kayo, pwede na kayong maghanap ng employer. Isa, mag-PM mag -PM lang kayo dun sa Facebook ko. At isasama ko kayo dun sa group namin na nandoon yung mga employer naghahanap. malay nyo matyambahan nyo yung employer na ano, ma malaking sahod, mag, mag malaking magpasahod. Pero, ang pinakamababa pong sahod dito, um, 800. Pagka matanda po ang alagaan nyo, 700. Pero pag sa ano kayo, sa nakachempo kay ng mayamang amo, 1,000, 1,200, 1,400, depende po. Pero sa 800 po talaga ang ano dito. 800, 900, 950, 1,000. Depende po. Pero okay na po. Kahit kung dyan ka magsisimula sa grace, okay na yung 800. At pagkaayo mo na sa ano, sa amo mo, maghanap ka ng panibagong amo na medyo malaki ang sahod. Pero kung happy ka naman, bakit ka maghahanap? Ganun lang yun. So, balik po tayo sa sa mga unang, sa mga dapat gawin kung paano mag-apply yun nga una maghan yung reference number one kasi yan ang importante Pang pag, may reference na kayo maghanap kayo ng maghanap na tayo ng employer sinabi ko nga yung sinabi ko nga sa inyo isasama ko don ko kayo dun sa group na kung saan nandoon yung mga employer naghahanap ng mga kopela at pagka nagkasundo na kayo ng employer, nagustuhan kayo, interesado ang employer sa inyo, kakausapin na po nila yung reference nyo. At pagka tapos nun, uh, pag nagkasundo, ng, pagka naniwala na yung employer, maganda yung sinasabi ng reference nyo, o, ay, sasabihin sa inyo, hired ka na. So, ang susunod niyan, Uh, mag-apply kayo ng NBI with apostille. Pero, uh, dapat yung bilisan nyo po yung pag-a-apply ng NBI kasi medyo matagal po. Sa experience ko po, um, inabot po ng almost two months yung NBI with apostille ko kasi nga, hin pag dinala, pupunta ka pa Pupunta ka ba ng consulate para mag-apply for NBI and Special Power of Attorney? And then ipapadala mo pa sa Pilipinas. Pagdating sa Pilipinas, um, dadalhin ng kamag-anak mo or kapatid mo, pinsan mo sa NBI. Pagkatapos, pababalikin pa after 3 days or 4 days. So, pagkatapos sa NBI, dadalhin naman ngayon sa ano sa DFA pag dinala sa DFA babalikan na naman after 3 days or 4 days and then pagkatapos sa NBA uh, sa, sa, DFA dadalhin na sa Makati sa para sa apostil paghihintay na naman ng 7 days or 5 days ganun pag kinuha mo na naman sa Makati sa apostil Dadalhin mo na naman sa embassy, sa Greek embassy. Babalikan mo na naman after 5 days. Kasi i-verify for verification kasi yung apostille. I-verify pa nila kung totoo, yung legit yung mga NBI clearance mo. Ganon. Kaya, more or less, one month. Kung mabilis po yung oh, pinag yung inuutusan nyo na maglakad ng NBI nyo, siguro po, mga isang buwan, Ah, uh, pwede na makuha na yung magagawa na yung NBI. Mahirap po kasi yan, ma hindi naman agad-agad nakukuha yung NBI. So, pagkatapos ng NBI, habang naghihintay naghihintay ng update galing sa employer kasi sa side ng employer, sila naman yung magpo ng mga documents nila uh, to prove na they are qualified to hire somebody from Cyprus. Magastos po kasi malaki ang gastos pag galing sa ano, pag nag-hire sila sa labas ng Greece. Magbabayad sa ano, sa sa mga lawyer, mga kung ano-ano, madaming binabayaran. So, Ganon. So, pagka sin, sinabi na keep on communicating with your employer para malaman nyo yung update kung ano nang nangyari sa application. And then, um, pagkatapos nun, kumuha na kayo ng police clearance. Diyan sa Cyprus. Si Mang George po ang tumutulong po sa akin noon para kumuha ng NBI clearance. And tapos, pagkatapos ng NBI, ay na ng police clearance, magpa-medical po kayo um, it, bali, ang nagagasto sa medical is 115. Kasi doon po ako nagpa-medical sa ano, sa Igea Polyclinic. Private po yon Tapos, yung sa Neuro naman, doon sa my old hospital. May bayad din po doon, kaya maghanda po kayo ng pera kung interesado kayo mag-apply dito. Tapos, kailangan po yung valid po yung working permit nyo dyan sa Cyprus. Kasi, hahanapin po yan sa immigration. Pag halimbawa, pupunta na kayo dito sa Greece, hahanapin yan doon. Hahanapin, hahanapan kayo ng working permit, ay, yung visa nyo dyan sa Cyprus. Tapos, kung kung ano yung napag medical travel insurance, ko ano yung napagkasunduan niyo ng amon nyo. Kaya sabi ko sa inyo, keep on communicating with your employer. Kasi it's either sila po yung magpapadala sa inyo ng medical travel insurance or kayo. It cost uh, sa akin kasi umabot ng 445 euro yung medical travel insurance ko kasi depende rin po sa sa edad kasi nung pumunta po ako dito 50 years old na po ako kaya medyo mahal yung insurance ko ganun tapos po yung um, four pieces na um, passport ID sabihin nyo lang po dyan sa Puto na for Euro European, Euro European size, alam na po nila yan. Ano pa ba? Ayun, and lastly po, maghanda po kayo ng pera, at least 800 Euro. Kasi, gagastos po kayo eh, sa NBI pa lang. Um, sa ako noon ang nagastos ko sa NBI is umabot din na po ako ng ano 200 euro kasi mag apply ka pa sa consulate magbayad ka ng 45 sa NBI application sa special power of attorney ah uh, yes and tapos pamasahin mo pa tapos bibili ka pa ng ng pagkain mo tapos uh, pamasahe mo pa. 'yun kasama na 'yun tapos yung sa police clearance naman eh gumastos din ako doon ng mga 70 euro kasama na yung bayad kay Mang George. Lumapit po kayo kay Mang George kung gusto nyong kumuha ng NBI clearance ay uh, police clearance. Siya lang po yung pwedeng lapitan to, pagdating sa police clearance dahil kilala na po siya doon. Wala pong maraming chichiboreche. Kaya kahit, pap, kahit magastos, sige lang. Basta sure na makarating kayo ng grace. Yun, tapos, basta, yun lang po. Ba, Mag-PM lang po kayo sa akin sa Facebook account ko kung meron po kayong ibang katanungan and kung interesado po kayo pwede ko po kayong i-endorse sa employer magbaka sakali lang po tayo kasi hindi po lahat ng employer ay, ay qualified po kumuha ng kopela sa ano sa labas ng Greece. So let's uh pray na makahanap tayo ng employer katulad ko. Nakahanap ako ng employer, hindi ko akalain na makarating ako dito. So just samahan natin ng dasal. Ako din hindi ko alam na ano makakarating ako dito. Awa ng Diyos, tumatanggap na ako ngayon ng sahod na malaki. Masaya. So mag PM lang po kayo sa akin sa Facebook ko. At please like, click like and subscribe po. Bye.